So ito yung nabili natin sa Shopee na brush. Mukhang pasok naman siguro. Mukhang sakto naman. Tapos toothbrush. Tapos ito yung gas. I-test natin kung effective. So let's do it. So ito yung pinaka-effective na paraan. Ay, lubog natin yung brush tapos ito. Oo. Diba? Linis talaga. So hindi pala sayang yung pagbili natin dito. So salamat Shopee. So ayan, siguro mga nasa 80% siguro yung pagkalinis nung chain natin. So ngayon is lalagyan natin ng chain lube. Nabili natin sa Shopee. Salamat Shopee. So ayan. So importante na nilinisan natin yung ating chain at saka nilalagyan natin ng lubricant para mapatagal natin yung anong tawag doon, lifespan. Mapatagal natin bago masira, matagal na masira yung ating kadena at saka yung sprocket.